Hi guys, magandang araw sa inyo mga ka-everywhere. Nandito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Everywhere. Ngayong araw guys ay gusto ko lang i-share sa inyo ang aking natutunan itong mga nakarang araw. At gusto ko rin itong matutunan ninyo, kaya ko ito isi-share sa inyo. At ito guys ay kung paano gumawa ng whiteboard animation gamit lamang ang ating cellphone at ang KINEMASTer. So guys, kung gusto niyo matutunan ito, tara na, samahan niyo ako at panoorin natin ang video ito.
kayo at nagustuhan nyo ang video ko, please don't forget to click subscribe and click the bell button guys para update kayo sa mga next video ko. Thank you.